soy ko. So what's up sa inyo mga kasoy, ayan. So kamusta na kayong lahat na yan? Ang tagal na naman tayong nawala. 1 week na naman tayong hindi nakapag-upload. So mga kasoy, busy kasi tayo sa live. And syempre, nag-iipon kasi ako mga kasoy dahil labangan nyo itong gagawin nating another vlog sa ating channel. Ito yung maagang pamasko. Magbibigay tayo kahit konting tulong lang mga kasoy. Kahit hindi pa tayo nagsasahod, hindi pa tayo kumikita sa ating channel. So kailangan may maitulong din tayo kahit konting tulong lang sa ating mga kasoy, syempre. So, abangan nyo yung maagang pamasko ni Soy. Ayan. So, sana abangan nyo yun at supportahan. So, ngayon mga Soy, itong vlog na ngayon ito, konting update lang. Then, bibigyan ko lang kayo ng magandang musika. Ito, na pinagpraktisan ko lang ng 1 oras. So, sana magustuhan nyo ito mga kasoy. Kaya konting update lang talaga tayo ngayon. Dahil busy talaga tayo sa live ngayon. Dahil nag-iipon tayo ng may maibigay tayo. Kaya sana abangan nyo yan mga kasoy. Ayan. So, eto. Pakinggan nyo muna itong pinaraktis ko ng 1.5 oras. Madaldal ka eh. Ayan. So, eto na. Ang ating may wagang okay, ready. 1, 2, 3. So, hindi na natin tinapos dahil sana nagustuhan nyo yun mga kasoy. At syempre, abangan nyo talaga yung video na gagawin natin mga kasoy. Ayan, may nag-chat pa. Nakalimutan ko pang silent to cellphone na to. Gunggong ka! So, mga kasoy konti lang talagang update to. At sana suportahan nyo yung vlog natin na gagawin na maagang pamasko ni Soy. So, magbibigay tayong konting tulong kahit hindi pa tayo nagsasahod, ganun, mga kasoy Kaya, hanggang sa uli mga kasoy, sana wag kayong magsawang sumuporta kay kasoy. Dahil hindi na nadadagdagan ng ating dollar. Ayan. So, sana suportahan nyo para makapagsahod din tayo sa YouTube. Ayan. So, mga kasoy, salamat, maraming salamat. Abangan nyo basta yung ating basta i-subscribe nyo lang ako at click nyo lang yung notification bell para updated kayo. Huwag po kayong mag-subscribe.
mga kasoy, Wala siya nasagot ah. mga kasoy abang-abang lang talaga sa ating video. Kaagad na alis. Abang-abang lang sa ating video mga kasoy. Abangan nyo yan yung video natin. So, madami pa tayong i-upload. Talagang busy lang talaga tayo sa pag-ipon ng maibigay natin sa mga kasoy Ang natin. galing ko po So, mag-prank, di ba? Huwag po kayo mag-ganon. mga kasoy, salamat hanggang sa huli. In 3, 2, 1, 1, boom! Ay, Gago! takpan mo na. boom!